Pila yung tubig? Ikan na baligya tayo? Ikan na baligya? Pwede ka nagkuha pa si Siyo tayo? May na mo kay 15 upang kay 20 man? Tara diri makipagsubay ta sa latagaw. Nice na kayo ang mong mga drainage mga amigos kay gipadak-an ang kanal. Awa mga amigos. Dako kayong kanal, lawa mo kayong kanal. Awa. Ako. Gipalaw man ang kanal. Tanawa mga amigos. Lawam na kayong kanal, no? Ano is a project sa gobyerno nga kanang sa tanay manigikuan ba sa tawag na flood control ni BBM. Tumoto siya mga amigos. Bintana. Sumoto sa private nga coffee shop mga amigos. Narasod sa balay ba. Kung na po sila dagang customer dito. Chip! Awag karaan nga balite.
Jollibee. Palay. Oh, Trimmer. Yun naman po, paano ka tayo? 20 naman. So, kulang ko 5,734. Wait a second, Paano kaya ko doon? 5,734.
Maglakaw ra ta mga amigos. Barko. Pasa sa oras. Summer night that we belong.
sa ikuan BRT. Layo-layo sa ding lakawon na ingguan eh. Kanang Puente to Pulon. Layo-layo sa
lugar ba? Kaya ang kapulan mo. Pila yung tubig? Ikan na baligya tayo? Ikan na baligya? At sa tayo nagkuha pa si Siyo tayo? May na yung mga kay 15 upang kay 20 man? Brown 5 04C 04C ba ni? 04C. Oops, matay ka. Ay sa gandar. Ay sa gandar. Ay sa gandar. Ay